Tao po. Sige na po, pasukin niyo na po ako. Bukas na nga lang. Araw. Tao po. Pwede po bang pumasok? Sige na po, may sabihin lang po. Bukas na nga lang, hindi ka ba nakakaintindi ng bukas? Ding-dong. Pasok! Hi, sweetie! Ano ginagawa dito? Hindi kita. Lalabas tayo. Mag-ready ka na. Ready na ako! Tara. Ano yung dala mo? Bibigay ko sana sa'yo kasi kaya lang nakita mo na eh. Wow! Mga nararit cute! Thank you! Basta ikaw. It's on. Babe! Ano nangyari sa'yo? Sa'yo? Tulong! Ulan siya! Dali, adi. Nabuhay naman. Sinikit naman dito? Sintanin mo ba yan? Hindi. Sino ko nga ba? Ayoko dito! Lord, tulungan mo ako. Papasukin na kita. Papasukin na kita. Please, alisin mo ka dito. Hindi ko yan. Bukas na lang. Ikaw kasi